Nay, mayong buntag. May buntag po. Asa ikinatibok ang pangalan tunay? Helen Mihos. Nay, accepted ba ang atong challenge? Mukantag ka. Mukantag yun ko, sir. 1, 2, ready, go! At makarating sa tahanan, kapaskuhan, pagmamahalan, bubuhos ng galak ng tuwa. At makarating sa bayan at maningning ng kalangitan, hawiin ng lahat ng tayo'y makarating. Yehey! Ato lang ihatag, ato ang dalang non-alcoholic nga wine. And of course, doon na pagtay gift pack na, ayan. Salamat sa inyong gihatag nga pinaskuhan ug salamat sa DXDC sa ilang gihatag nga pinaskuhan sa amo ug kaninyo pud sir, ma'am. Salamat kaayo. Ayan. So, kasama John, live directamente dito sa Barangay Talumo River ditong syudad sa Davao. Kauban si Radyoman Amy Ginita, Radyoman Joel Bray, Tatak, Amen!